Inihayag ng Commission on Elections Pangasinan na wala pang naitatanang election offense sa lalawigan hanggang sa kasalukuyan. Bagamat wala pang election offense ay nakikitaan naman umano ni Pangasinan Election Supervisor Attorney Eric Oganiza ang mga ito ng paglabag sa ibang batas tulad na lamang ng environmental laws dahil sa mga naglipa ng campaign paraphernalia. Paliwanag nito na may mga ilang pinini magkabit ng tarpaulin sa mga poste maging ang pagpako ng mga ito sa puno. Kamakailan, hinayag ng opisyal sa naging panayam nito sa IFM News Dagupan na magsasagawa ang tanggapan ng clearing operation bago mag-umpisa ang campaign period. Mag-umpisa ang naturang campaign period ng National Poll sa February 11, samantalang sa March 28 naman para sa mga lokal na posisyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.